Shari here of Cagayan de Oro, and in today's video guys, we are going to Balsa de Agua. It's one of the getaway destinations here in Misamis Oriental. So from Cagayan de Oro, pagdating niyo po sa ARC, you will go to the right. Madadaanan nyo po yung salt flats ng Alubijid. So, nakapi naman po siya sa Google Maps. So, tingnan nyo na lang po. So, ito po yung mga beaches dito sa area. First time po namin dito na napunta. At marami din palang mga cottages. At also, at this time, low tide po. Kaya medyo malayo ang lalakarin. This is a receiving area of Balsa de Agua. Ate is one of the owners. And natuwa talaga kami sa kanya kasi dami niyang ad-lib dun sa orientation. But yeah, she shared that if you have to comfort yourself, mayroong mga standby na pump boat na magdadala sa inyo from the floating cottages to the shore kasi andun yung mga CR nila. So just few minutes lang naman, parang 3 minutes yata yung biyahe from there. So yeah, yun din yung pump boat na maghahatid from here to the Balsas. Guys, so we are already here sa entrance ng Balsa de Agua. So, nag-briefing lang and then after that, we will go to the bangka already para tumawid papunta dun sa mga balsa nila or cottages na floating. So, dito yung kanilang parang dito kayo titigil guys sa part na to and then they will have a short orientation and then after that proceed na dayon sa bangka. Oh, Kel. So guys, paingon nami sa bangka. Hello mga kabarkada, we're here at Balsa de Agua. They are located at boardwalk. So we're going to walk for a bit. JM! So guys, this is the boardwalk. There are parts na po na nasira dahil malakas yung alon. But they will have it fixed now. Careful with the camera. JM, busy kayo sa holding hands, mga taga ko. Yee! Balsara? Sini awas de? Suka man. This is the adventure. Going to the bangka. So guys, I think we are going there. To the floating cottages. Hello, na-balance na. Are we going already? Kam, tabangin si ano? 1KC, tabangin ninyo ka. Magaling content na kinuha na yan. Uy, kayo sa kitabangan, nalangita mo pa. Walay lighter, no? Guys, we're already here sa cottage. And nice bahanan. Ibali ang bagwan, ibali. Magtuyot-tuyot. Tapos na po yung dressing room with a curtain. And then, ito yung some of the cottages here, guys. Siga na ang mga niluto, mga kaigsuunan. Hindi mo ka napaypayan ba? Ay, shit! Ang video pero sa kwan! At sa video! Kaya kuno, napalib ka sa kwan, baka tusok sa hangin.
Maligo ka siya eh? Hindi ka maligo. Hindi ka pwede lagi dyan. Lagi dyan, lab. Alay na lab. Let me try. Ha? Isip ka ng hagdan, oh? Darama. Puli. Ano ba? Para guwapoy mo ang... Ano lang ba? Ano, gali? Paresan mo ka ba? Ako... Sorry! Uy, apat ka, Shari! Mami! Iba! Diba? It's 2:50 in the afternoon and we are going home na tungod kay kusog na kayang balod guys. Di na pwede. Ingana lang siya di ako tanaw de. Di na pwede ang mga tao dito. Ay di na makabalik. Di na makabalik. Maglisod na og balik pauli sa shore. So guys, this is the Alubijid salt plantation. O din yung kakakita na to from the airport. So ibig sabihin, ang uban nga mga salt sa Cagayan de Oro kay gikan dere. Ayun oh, wow! Ayun oh. Pag mga ingana diba, hapit na siya. Salt, ang tawag doon? Salt flats.